So for today, nay, kaamta may English nakaw. Ngayong araw boy, habang walang lakad ang tropa, sesementuhin namin ang ex mo. Pag nasa barracks ka, minsan police ka, minsan naman construction worker. Yung mga naging UI na tropa dyan, alams na ang galawan na ganito. Backfill dyan, backfill dito, backfill everywhere. Ito yung kagandahan dito boy pag nasa isang barracks ang tropa. Walang seniority pagdating sa trabaho. Pero sa bahay, matik senior mo asawa mo. Pag kasi peba nawan, mabalin mo nga trabaho niya eh. Kaya mga single dyan, take time. So ganito, maghalo ng gravel and earth. Gawa ng bulkan, lagyan ng tubig, asin, betchin, bawang, sibulyak, luya. Ay! Halilaoya, bito. Tsaka haluin ng malupit. Pagkatapos yan boy, ibuhos mo ng inyong pagmamahal. And there you have it. Nag-English matarupa mon. Salamat boy sa panonood. Mag-subscribe ka na para masaya.